Hello guys, mag-unbox tayo ng Son Goku na Masterlise. Samahan niyo ako, tara, let's go. So ayan guys, i-unbox na natin tong Masterlise natin. Super Saiyan God, Son Goku. Ayan. The 20th film. So i-unbox na natin. Tingnan natin kung ano. I-review natin ng konti kung anong klase to. Kung maganda. Mukhang maganda naman to kaya. So ito bali dalawang karton. Sir AJ. Salamat sir. So ito, anong ano yan? Pants ka. So ito, bali dalawang ano siya. Dalawang part. So ito yung paa niya. So yan, ganyan na itsura niya, guys. Hati siya. Ayan, nariyan muna natin yan. Tapos ito naman yung kalahati ng katawan. So ito naman yung kalahati niya. So ayan. So bali pag-aanin lang naman yan, pagduduktungan. So pagduktungin nyo lang ganyan. So ayan na siya. Yan na yung ating Super Saiyan God, Son Goku. So ayan siya. Ganda. Ganda ng detalye. Meron pa tong foot support. Nandun yata sa box. Kaya. Ito guys, may kasama yung foot support. Kung para makatayo siya ng ayos. Pero natayo naman siya ng kahit wala siyang foot support. Nakakatayo naman siya ng ayos. So okay lang. Pero ilalagay na rin natin. So bali saan ba siya nakalagay? Sa paa. Ilagay natin dun sa paa niya. So para lang siya tumayo ng ayos. So ito, dito natin pala, yun. So doon sa kanan na pa siya nakalagay. So pag nakabili kayo ng ganito, dito nyo ilalagay sa kanan. So ayan yung isa guys, ayan yung kuha natin kaya na. Ito yung Super Saiyan God. The 20th film. So ito naman yung pangalawa natin na i-unbox. Masterlise din siya, kaya lang extra. Medyo malaki to. Ultra Instinct, Son Goku. So unbox na natin guys. Medyo medyo malaki kasi extra. Yung Masterlise na line, madami kasi siya. May maliit, mayroong medium size. Ito naman parang ka-size din siya ng Grandista pero mas malaki siya sa Grandista. Kaya nga extra yung niya, extra yung nakalagay dito sa box. Kung mapapansin nyo, masyado siyang malaki. So ayan guys, ito yung katawan niya. So ayan guys, kita nyo kung i-compare nyo dun sa isa natin, Masterlise din siya pero hindi siya extra. So tukunin natin yung ulo niya. Kabukod kasi yung ulo at saka yung foot support. So ito yung ulo niya guys. Ayan. Magkahiwalay siya. Ito yung katawan niya. Tapos ito yung pinakaulo niya. So kakabit na natin. So ganyan lang guys. Ayan, malaki siya.
Mga 14 inches siguro yata to. 12 inches. So ayan. Tapos ito yung foot support. Lalagyan natin ng foot support. Para malagay natin ng makatayo siya ng malaki. Masyadong malaki kasi. Tsaka medyo may kabigatan din. So ilalagay na natin yung ano niya. Yung foot support. Medyo may ano yung foot support niya. Hindi masyadong thick. Hanapan nyo na lang ng ano. Parang dito ba? Ano nakalagay yung foot support niya? Sa likod kalimitan niyang nakalagay yung foot support niya. So hanapan natin ng magandang angulo. Palagay ko dito Ayan. So ganyan siya guys. Tatayo na lang natin ng ayan. So ayan, kita nyo So ayan siya. Ang ganda tong si Son Goku na ano. Masterlise extra. Medyo malaki siya sa ano, sa Grandista guys. Ayan. Kaya siguro yung tinawag na extra dahil nga medyo malaki-laki siya ng konti. So ayan guys, maganda yung ang details nito. Pati yung ano, yung mata. Naka ano siya. Maganda yung pagkaka-print. Kasi meron din yung mga ibang brand katulad ng mga Grandista, yung pagkaka-print, pagkakagawa dun sa mata maganda. So ayan yung pangalawa nating in-unbox. Goku na Masterlise Extra Ultra Instinct. So ayan guys, yan. Lagyan natin dito sa gilid. So ayan yung isa. Ayan. Tapos ito yung para Saiyan God, yung Goku. Ayan. Ito naman yung isa natin yan. Tabi muna natin ito. Yung box. Para hindi tayo dito. Medyo may malaki yung box itong isa. Ano naman to? Kita nyo, medyo malaki yung box. Masterlise din siya. Mapapansin nyo Tapos ano siya, galing daw sa ano to overseas release gold sticker. Mapapansin nyo, gold sticker siya. So ibig sabihin nun, galing siya sa Japan. Pero galing siya sa Japan, pero mga ano din siya, mga made in China din. Doon lang ni-release sa Japan pagka gold sticker. So ayan, mapapansin nyo naman, made in China pa rin siya. Kaya lang sa Japan siya ni-release. Pagka mga gold sticker, sa Japan siya nire-release. Ayan, makikita niya gold sticker. Yung iba kasi silver ang sticker niyan. Overseas din siya pero sa mga ibang bansa katulad ng Pilipinas o sa Asia ganyan. Pero pag sa Japan nila nire-release, gold sticker ang nilalagay. So ito, buksan na natin. Medyo malaki yung box niya Tapos ang kaibahan lang nito, ano siya, mga clamshell. Sabihin, ano siya, talagang secure yung figure. Ayan, naka-clamshell siya. Hindi katulad nung iba na nakabalot lang sa ano. Pero ito naka-clamshell din to kaso sa tao ko na nabili. So wala na siyang ano. Clamshell ito meron pa siya. Kaya balik natin, medyo malaki yung ano niya. Clamshell. Ayan guys, ito. Siya naman to. SSJ 3 Son Goku. Ayan, ganda.
Isang piraso na pala siya guys. Yan. Hindi siya katulad ng ibang ano, na pira-piraso. Meron pa yung ano, support dun sa buhok niya eh. Saan ba yan? Yan, hindi support. Ito pala. Nasabi niya. Dahil pwede mo siyang ano, lagyan ng support sa buhok niya kasi medyo mabigat tong likod. Pero nakakatayo naman siya ng maayos eh. Kahit hindi nila siya lagyan ng support. Pero yung support niya, papakita ko na din sa inyo. Lagyan natin. Tanggalin muna natin ito. Laki kasi yung box. Pero ganoon pa rin yung ano niya, line niya. Masterlise pa rin yung manufacturer. Yung brand. So ito yung foot support niya. Pero kahit hindi na siguro lalagyan, pero ilalagay ko pa rin para makita niya. So yan, dito lang siya ilalagay. Ayan. Sa kaliwa. Ito siya nilagay. Tapos yung buko niya dito sa likod, pwede rin siyang lagyan ng ano, ilalagyan din siya ng support para hindi siya matumba kasi mabigat. So parang ilalagay mo lang siyang ganyan sa likod para lang suporta dun sa ano niya, sa buhok niya kasi mabigat, pero nakakatayo naman siya ng ano, independent. So ganyan magiging itsura niya. May foot support siya, tsaka meron pa rin siyang hair support dahil nga masyadong malaki itong ano, mabigat. Ilang kilo siguro, mga 1 kilo mahigit to. So yan, pagka nakatayo siya, ayan, ilalagay mo lang siya sa likod. Pero kung ano, hindi na naman kailangan kasi ano, nakakatayo naman siya independently. So mas maganda dito, napansin ko, meron siyang ano, meron na siyang ano sa paa. Yung parang may nakalagay siyang code. Medyo malabo pero ito meron siyang nakalagay na code dito. Kasi yung iba wala eh. Makikita niyo yung iba meron sa paa, sa ilalim. Pero ito meron, yung iba kasi wala. So yeah, ito maganda to si ano, ito si maganda yung detalye. Goku SSJ3. Ayan, maganda. Ayan, kita niyo malaki yung diferensya doon sa ano. Masterlise din siya na kaya lang extra. Mas malaki siya. Ayan. Mapansin niyo, mas malaki yung ano niya. Mataas siya siguro mga 2 inches. Tapos ito naman yung ating ano, si Super Saiyan God. Masterlise din. So parehas yan ng ano, ng brand Masterlise. Ito lang extra. Kaya medyo mataas siya. So ayun guys, ito yung nakuha natin ano. Ito yung unboxing natin itong tatlong Masterlise na Son Goku. So ayan, maganda. So sana nagustuhan nyo at ito ilalagay, i-display na natin dun sa ating cabinet. Inaayos ko pa. Papakita ko sa inyo pag ayos na. So yun lang guys, at sana nagustuhan nyo at hanggang sa susunod. God bless and be safe. The trap is sprung. The trap is sprung. The trap is sprung. The trap is sprung.
sprung. The trap is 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 sprung.